pangalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw ang may likha ng langit, dagat at lupa. Nagwan, araw at mga bituin, tanang nilalang sa papawirin. Panginoon ay purin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purin, ngalan niya ay dakilain. Ngalan niya ay dakilain. Sa so, ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, ngayon ay ginugunita natin ang pagdadala sa mahal na Birhing Maria sa templo. Presentation of Mary. Upang tayong maging marapat sa banal pagdiriwang, ianda natin natin mga sarili at pagsisiyan ang mga nagawang pagkakasala. Namin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha ko nagasala sa isip, salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya ay ko sa mahal na Birhing Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patumbayan tayong lahat sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawan mo kami. Panginoon, kawan mo kami. Kristo, kawan mo kami. Kristo, kawan mo kami. Panginoon, kawan mo kami. Panginoon, kawan mo kami. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan kaming gumugunita sa mahal na Birhing Maria ay humihiling na yung pagbigyan pakundangan sa kanyang pagdalangin upang kami pagindapating tumanggap mula sa abot-abot na kaloob mo sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ng Makabeyo. Noong mga araw na iyon, may isang matanda at iginagalang na guro ng kautusan. Siya si Eliezer. Nakatuwaan nilang siya ay pakanin ng baboy. Kaya't pinili siyang magbukats ng bibig. Sa pag-iwas niyang makapita ng kasamaan, pinili na niya ang mamatay na marangal kaya't ang pagkaing pilit na isinubo ay kaniyang iniluwa. Pagkatapos, siya na ang kusang lumapit sa inihandang pagpaparusahan sa kanya. Ipinakita niya na dapat maglakas loob ang sinuman na tumangging kumain ng pagkaing labag sa kautusan, kahit ito'y mga hulugan ng kaniyang kamatayan. Ang mga napag-utosang magbigay kay Elisar ng pagkaing labag sa kautusan ay dati na mga kakilala. Kaya't dahil sa pagmamalasakit nila kay Elisar, kinausap nila siya ng lihim. Pinapaghanda nila siya ng karning hindi ipinagbabawal at ipinayo na magkunwari siyang ang karneng baboy na ibibigay sa kanya ang kakanin niya. Ngunit ang totoo, ang dala niya ang kanyang kakanin. Sa paraang ito, maliligtas siya sa kamatayan. Subalit ang kagandahang loob na ito ay magalang niyang tinanggihan. Buo na ang kanyang pasya Matanda na siya at maputina ang kaniyang buhok. Naalaala niyang sa pul pagkabatay, naging tapat siya sa kautusan ng Diyos. Kaya't sumagot siya, Patayin na ninyo ako ngayon din. Sa gulang kong ito'y hindi na dapat magkunwari pa. Ano na lang ang sasabihin ng mga kabataan kung hindi ako mananatiling tapat. Hindi ba sasabihin nila na kung kailan ko inabot ang siyam na pung taon ay saka ko pa tinalikdan ang aking relihiyon. Kung ako'y magtaksil para lamang madugtungan ng kaunti ang aking buhay, para ko na rin iniligaw ang mga kabataan at binigyang kahihiyan ang aking katandaan maaaring maiwasan ko ang parusa ng tao ngunit sa mabuhay ako o mamatay hindi ako makaiiwas sa parusa ng makapangyarihan sa lahat kaya tatanggapin ko na ngayon ang marangal na kamatayan na siyang magiging putong ng aking katandaan. Sa gayon, mag-iiwan ako ng isang dakilang halimbawa sa mga kabataan, ang marangal at buong pusong paghahandog ng buhay alang-alang sa banal na utos ng Diyos. Matapos niyang sabihin ito, Lumapit agad siya sa inihandang pagpapatayan sa kanya. Ang mga kaibigang nagmamalasakit sa kanya ay nainis na rin. Para sa kanila'y kaululan lamang ang mga sinabi niya. Kaya't ginulpi nila siya hanggang sa mamatay. Ngunit bago nalagutan ng hininga, sinabi ni Eliezer. Ang Panginoon ang nakababatid ng lahat. Alam niya ang katakot-takot na hirap na tiniis ko sa pagpaparusang ito. Kahit ito'y ma maaaring maiwasan ko. Alam din niyang maligaya kong tiniis itong hirap dahil sa aking pagmamahal sa kanya. Namatay nga si Eliezer Ngunit siya'y nag-iwan ng isang halimbawa ng pagiging uliran sa tapang at di malilimutang katangian ng pag-uugali hindi lamang para sa mga kabataan kundi para na rin sa buong bansa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ako'y itinataguyod ng aking Panginoong Diyos. Ako'y itinataguyod ng aking Panginoong Diyos. O Panginoon ko, kay raming kaaway sa abang lingkod mo ay kumakalaban. Ang palagi nilang pinag-uusapan ako raw o Diyos, di mo tutulungan. Ako'y itinataguyod ng aking Panginoong Diyos. Ngunit ang totoo sa lahat ng oras, iniingatan mo at inililigtas. Sa aking tagumpay ang iginagawad, mahina kong loob ay pinalalakas. Kaya ikaw poon ang aking tawagan, sinagot mo ako sa bundok na banal. Ako'y itinataguyod ng aking Panginoong Diyos. Ako ay humimlay, agad na katulog. Ligtas na nagising ang iyong kinupkop. Libo mang kaaway, wala akong takot. Humanay man sila sa aking palibot. Halika, O Diyos, Iliktas mo ako. Lahat kong kaaway ay pasukuin mo. Ako'y itinataguyod ng aking Panginoong Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang bagbasa sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon na iyon, pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. Do'y may isang mayamang puno ng mga publikano na nangangalang sakeyo at pinagsikapan niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit siya'y napakapandak at dahil sa dami ng tao, hindi niya makita si Jesus kaya't patakbo siyang nagpauna at umakyat sa isang puno ng sikomoro upang makita si Jesus na magdaraan doon. Pagdating ni Jesus sa dakong iyon, siya tumingala at sinabi sa kanya, Sakeo, bumaba ka kaagad sapagkat kailangan kong tumuli ngayon sa bahay mo. Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus. Lahat na nakakita nito ay nagbulong-bulungan. Nakikituloy siya sa isang makasalanan, wika nila. Tumayo si Sakeo at sinabi, Panginoon, ibibigay ko po sa mga dukha ang kalahati ng aking ari-arian. At kung ako'y may nadayang sinuman, apat na ibayo ang sausawli ko sa Kanya. At sinabi sa Kanya, Nesus, ang kaligtas ay dumating ngayon sa sambahayang ito. Lipi rin Abraham ang taong ito sapagat parito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naligaw. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga sa lahat ng nanonood sa atin sa social media. Para ti silang pinagdarasal sa misang ito, lalo-lalo na mga kababayan natin na nasa ibang lugar. Nialay din natin ang misang ito para sa mga taong may karamdaman, mabibigat na problema, nagpapasalamat sa kaarawan, nagpapasalamat sa anibersaryo, sa mga taong lumalapit sa Diyos. Inaalay natin ang misang ito para rin sa ating mga sarili dun sa aking parokya at sa marami kong naging parokya, witness ako sa mga matatanda na nagsisikap magsimba kahit hirap na hirap na. Hangang-hanga ako sa kanila. Hindi sila nahahadlangan ng COVID. Hindi sila nahadlangan ng paramdaman. Hindi sila nahadlangan na mga hirap at pagsubok sa buhay, makikita mo silang dumarating minsan inaakay, minsan hirap na hirap maglakad, may karamdaman, maraming problema, ni walang pambili minsan ng gamot, pero hindi sila nagsasawang lumapit sa Diyos. Hangang-hanga ako sa kanila. Hangang-hanga ako sa kababaang loob nila. Di man makatayo. Pag nasa loob ng misa, hindi man makaluhod. Nakikita ko sila na nasa isang sulok. Nakikita ko silang lumuluha, umiiyak sa loob na misa. Hindi sila nahihiya. Hindi silang nahihiyang lumapit sa Diyos. Hindi nila ikinahihiya na sila'y nasa karamdaman, pero lumalapit sa awa ng Diyos. Kahanga-hanga sila. Walang nakakahadlang sa kanila. Maging sarili nilang pamilya. May mga kilala kong matanda na nagsisimba na mismo minsan ang kanyang pamilya pumasok na sa ibang mga reliyon at nagagalit na sa kanya o sa kanila pag sila'y nagsisimba. Pero hindi nahadlangan maging sarili nilang pamilya ang paglapit nila at paghingi ng awa at tulong sa Panginoong Hesus. Sa ating Ibanghelyo ngayon, mayaman si Sakeo. Hindi siya nahihiya na makita si Jesus. Hindi siya nahihiya na umakyat sa isang puno at maging katawa-tawa. Hindi siya nahihiya. Ang kababaang loob niya, ang isang kahanga-hanga. Hindi siya nahihiya na kahit si Jesus ay tinutulig sa nilalapitan o nilapitan niya at nagsikap siyang makita ito. At pinagbigyan siya ng Diyos dahil alam ng Diyos ang kababaang loob ni Sakeyo at nakita ng Diyos mula sa Kanya ang pagtanggap sa Kanya. Maraming tao kinahihiya ang pananampalataya natin. Maraming Kristiyano Katoliko kung minsan ayaw magsalita sa ngalan ng reliyon natin o sa ngalan ng ating pananampalataya sa poong Yesus na Sareno. Nakakahiya raw pag-usapan ng reliyon. Kahit minsan sa sasakyan, kinahihiya na mag ng krus ikinahiya mag ang tanda ng krus maging sa pagkain nahihiya nahihiyang lumapit sa Diyos wag po tayong mahihiya wag kang mahihiya na lumapit sa Diyos minsan kahit ano sabihin sa atin ng tao tulad kay Sakeo ano sabi ng mga pariseo di ba niya kilala yan kung tunay siyang Diyos kung tunay siyang propeta sabi kay Jesus Di ba niya alam na si Sakayo ay makasalanan? Bakit siya dumarat pum, pumupunta doon at pumasok sa tahanan niya? Minsan tayo rin, ano bansag sa atin minsan ay ibang tao. Di ba dating five six yan? Di ba dating matapobre yan? ba dating masama ang ugali niyan? Di ba masama yan taong yan? Ngunit kung lumalapit na tayo kay Jesus, huwag kayong mahiya. Huwag kayong mahiya kung ano man ang sasabihin ng ibang tao sa paglapit nyo sa poong Yesus na sareno. Kahit sumbatan kayo, huwag kayong mahihiya na ilapit ang sarili nyo sa Panginoong Yesus. Ang ngayon ay pinagdiriwang natin ang, kapist ang memorial o pag-alala natin kay Maria na inalay, inalay ng kanyang ama at ina sa Panginoong Diyos. Presentation of Mary. Inalay. Kaya si Mary, bata pa lang, inihandog na niya ang kanyang sarili at patuloy ang kanyang buhay na bilang paghahandog sa pamagitan ng buhay kapayapaan. Tayo rin ngayon naririto, naghahandog ng ating sarili. Sa kabila ng kasalanan ko, sa kabila ng kasalanan natin, sa kabila ng pagkukulang natin, naririto tayong lahat lumalapit sa poong Yesus na sareno. At hindi niya tayo hihiyain. Hindi niya tayo sasabihan, sino ka para lumapit sa akin? Ano sabi ng Ibanghelyo ngayon? Na parito ang anak ng tao upang tawagin ang mga makasalanan at upang tayo ay iligtas. Nahirang at natawag tayo dahil tayo mahal ng Diyos. Nahirang at natawag tayo tulad ni Maria. Hinirang ng Ama, tinawag ng Ama na maging anak, maging ina ng kanyang anak. Dahil mahal ng Diyos, si Maria at ang sangkatauhan. Alam niyo na nag-aaral pa ako sa seminaryo, Matanda na po akong pare, ah. Nung bata ako, nasa seminaryo, namnyo sabi ng rektor ko hindi ka magtatagumpay na pari kung hindi ka tatawag at magdadasal ng Santo Rosario nakabaon 'yun sa isip ko nakabaon 'yun sa puso ko nakapag hindi ako kumakapit sa ina pag hindi ako kumakapit sa ina ng ating Panginoong Yesus, hindi ko makakayanan ang buhay pagpapari. Totoo po at totoong totoo. Napakarami kong dinanas na pagsubok. Napakarami kong dinanas na kahihiyan. Marami akong pagkakamaling nagawa. Maraming pagkukulang akong nagawa. Pero pumapit ako sa mahal na ina na inilapit ako sa kanyang anak na si Jesus Nazareno. Sabi ng rektor ko noon, huwag mong kalilimutang magdasal ng rosaryo. Kahit pagod na pagod ka na, tumawag ka lagi sa ina at hindi ka niya pababayaan. Napakarami kong dinanas na karamdaman. Andami kong dinanas na pagsubok bilang lingkod ang dami-dami. At kung titingnan tatiisipin mo, matatanong ko pa ba sa sarili ko, bakit pari pa rin ako? Dahil merong ina na nag-alay ng kanyang sarili para sa akin at inalay ako ng ating ina, ang mahal na Birhing Maria, sa kanyang anak na si Jesus. Malaki ang utang na loob ko sa mahal na ina. Hindi ko hiniwawaglit ang rosaryo ko at pagro-rosaryo. Tinatawag ko lagi siya. At maraming pagsubok akong nalagpasan dahil sa mahal na ina. Sa ganang sarili ko, wala akong magagawa. Sa ganang sarili ko, hindi ko makakaya. Pero sa tulong ng mahal na ina na naglapit sa akin sa kanyang anak na si Jesus, maging karamdaman nawalan ng kapangyarihan, maging ang problema, kakapusan ng bu sa buhay, nawalan ng lakas dahil pumapit ako sa mahal na ina. Marami po akong pagsubok kung titignan niyo ko. Marami akong dinaanan. Maraming luha ang lumabas sa mata ko. Maraming tanong ang nangyari sa buhay ko. Tinanong ko ng paulit-ulit ang Diyos kung bakit nangyayari. Pero sa kabila niyan, kumapit ako sa mahal na ina. Patuloy tayong kumapit. Yan ang aking samu sa inyo. Napatunayan ko sa edad kong ito na magsisisenta. Napatunayan ko. O totoo, sabi ng unang pagbasa. Wag tayong tatanda ng kamumuhian tayo. Wag tayong tatanda na namumuhay sa mali. Tumanda tayo na meron tayong iiwan na kabutihan. Huwag kang tatanda ng paurong. Tumanda ka ng pasulong. Pumapit kayo sa mahal na ina. Darating ang panahon, haharap tayo sa Diyos. Ano yung pagmamalaki natin? Pagmalaki natin ang pagsunod natin sa Kanya. Marami mang pagsubok, sumunod pa rin tayo sa Kanya. Itong araw na ito, ng kapistahan ng mahal na ina, kung papano inalay si Maria, kung papano binuksan ni Saqueo ang kanyang tahanan, ialay din natin ang ating sarili sa poong Yesus na sareno at buksan din na nating puso sa pagpasok niya. Tumatanda tayo. Tingnan niyo yung katabi niyo. Matanda na yan. Tumatanda ka na. Tumatanda na ako. Tumanda tayong masaya. At ang tumatandang masaya, yung sumusunod sa kalooban ng Diyos. Huwag kang tatandang malungkot. Huwag kang tatanda na lumuluha. Tumanda kang ngumingiti sa pagsunod sa Diyos. Tumanda ka na nagbibigay ng papuri sa Diyos. Masarap umiidad. Masarap tumatanda. Isang patunoy, patunay ang grasya ng Diyos sa ating pagtanda. Napakaraming tao ang hindi na umabot sa 45, hindi na umabot sa 30, hindi na umabot sa 20. Ikaw, ilan taong kana na? Umabot ka diyan sa awa at grasya ng Diyos. Huwag kang ng luha ng luha. Huwag kang ng puno ng sama ng loob. Huwag kang tatanda na nanunumbat, tumanda kang maligaya. Kahit mahirap, tumanda kang masaya. Kahit konti ang may babahagi, tumanda kang nagbibigay. Tumanda kang umingiti. Ialay mo ang pagtanda natin sa Diyos. Tumatanda tayo. Dapat tumanda ka ng maganda. Tumanda ka sa awa ng poong Jesus Nazareno. Amen. Magsitayo po ang lahat. Inamahal kong mga kapatid, sa araw na ito sa paggunita natin sa pagdadala kay Maria sa templo, hingin natin sa ama na ipagkaloob sa atin ang biyaya ng pagiging bukas loob sa pag-aalay ng ating buhay sa Diyos. Ang itutugon natin, Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria ang aming ina. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria, aming ina ang paglilingkod ng mga lalaki at babae na way ialay ng simbahan bilang karapat-dapat ng handog sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria, ang aming ina. Ang lahat ng sumasang palataya kay Kristo, naway dinggin ang tinig ng Diyos na nananawagan sa lahat upang maging banal manalangin tayo Panginoon baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria ang aming ina Ang halimbawa ni Maria nawa'y magningning sa pamamagitan ng buhay ng mga taong itinalaga sa Diyos manalangin tayo Panginoon baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria ang aming Ina. Ang mga may sakit at mga nagdurusa, nawa'y maramdaman ang presensya ni Kristo sa pamamagitan ng ating nakapagpapasiglang presensya. Manalangin tayo. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria, ang aming Ina. Ang mga yumao, nawa'y maging karapat-dapat ang kanilang sakripisyo sa pamamagitan ng ating matuwid na pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoon, baguhin mo kami upang maging katulad ni Maria. Ang aming ina. Sama natin sa ating panalangin ang lahat na nagpapasalamat sa misang ito, sa lahat ng intensyon na inalay sa misang ito. Again din para sa mga kaluluwa ng mga Yumao, lalong-lalo lalo na sa kaluluwa ni Father Nanding Carpio, sa mga kaluluwa na isinulat natin sa November Mass Envelope, mga kaluluwa sa purgatorio, mga kaluluwang walang nakakaalala magdasal para sa kanila, panalangin natin silang lahat sa Panginoon. Panginoon, Panginoon baguhin mo kami, kami upang maging katulad ni Maria ang aming, aming ina. ina. Tumahimik po tayo sumandali para sa ating mga pansariling kahilingan at mga pasasalamat. Panginoon, ipagkaloob mo sa amin tulad ni Maria ay tumugon sa pang-sang-ayon sa iyong kalooban. At tuparin ito sa aming mga buhay. Iniling namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Itong a uh... Gawang iyong pinagpala, sumasamo ang iyong bayang. Tanggapin iyong basbasan, nang saan. Manalangin kayo mga kapatid upang itong paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Amanami nami lumika ang kanagkatawang taong anak ay tumulong nawa sa aming ginagawa upang siya na iniluwal ni Maria na hindi bumawas, kundi lalo pang nagpaganap sa pagkabirhen, ay magpagindapat na kalugdan mo ang aming paghahain. Sa igapagpapatawad ng mga kasalanan, sapagkat siya ang Panginoon, kasama mo at ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan tunay nga marapat na aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Yesu Cristo, ang mahal na birhing nagpupurit na gagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanandakilang bagay, ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo, Mahal bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong manunubos namin. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga okbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. mo o sana, sana sa kaitaasan. Pinagpala na naparirito sa ngala ng, ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kahit sa pamagitan ng Espiritu, kayong banal ang mga kaloob na ito. Upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob maging andog, nawa niya ang tinapay, pinasalamatan ka pinaghati niya, pinaghati-hati niya yun, iniyabot sa kanya mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gaya hindi naman matapos ang matapos sa ngapunan, inawa niya ang kalis, muli kanya ang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanya mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggan tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa igapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay. Si Kristo ay nabuhay si Kristo ay babalik sa wakas ng, panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagamatay at muling pag na iyong anak. Kay dinalay namin sa yon tinapay na nagbibigay buhay, parang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig kaisa ni Francisco naming Papa at ni Jose naming Obispo at Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay. May pag asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at sa iyong kaliwanagan. Awan pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa na mahal Maria, Ina ng Diyos, ng kabiyak niyang puso na si San Jose, kaysa na mga apostol ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa reigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo sa pamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos sa makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Tatagubilin na nakagaling na utos sa turo ni na Panginoon natin at Diyos, pahayag natin ng lakas loob. Ama Amen. namin, sumasalangit ka. Sambahin ang alan mo. Maapas sa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tokso at iadiyam mo kami sa lahat na masama. Niling namin kami adiyas sa lahat ng masama, pagaloba ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, adilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng takilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapuringan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ng aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan at pag-ibig na mahal na po ang Yesus na sareno, nawa ay laging sumay niyong lahat at sumaiyuri. Magbigayan po kayo't ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Mga kapatid, si Kristo, ang Kordero ng Diyos na nag ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad tayong tinawag ngayon sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Nakaingatan tayong lahat ng katawan at dugo ni Kristo tungo sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. so

announcement. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, mari kayong magtungo sa ating Paris office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. May karagdagang discount sa bulk orders. Available na pa rin po ang ating mga all-souls envelope sa mga nagnanais Maaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa Information Guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, bibisikan po ang lahat ng banal na tubig Pinakikusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Pagsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal sa pagsasalo namin sa banal na pagiginabang ang iyong kagandahang loob ay aming hinihiling upang ang pagpaparangal namin sa mahal na birhen ay pagtulad namin sa kanya ay magpagindapat na aming paglingkuran ang pagganap sa kaloob mong kaligtasan sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa. Mga kapatid, at ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay buong kababaan loob mo po kaming nananalangin at kami nagmamakawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila'y maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila nawa sila yan ng iyong ilaw na walang hanggan. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Pagbabasbas, sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mahal na pong Yesus na sareno. inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan na yung angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nila mga imahen at dasalan sa pamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat ng dakila at makapangyarihang Diyos ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos ng ating pagdiriwang, pumayo kayo sa biyaya at pagpapala ng mahal na poong Yesus Nazareno. Salamat, Salamat sa, sa, Diyo. sa Diyos. Mm. Nuestro Padre Jesús Nazareno Sinasamba ka namin Pinipintuho ka namin Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nasareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Dinarangal panamin Nostro Padre Jesus Nasareno nilulu alhati kanamin Nostro Padre Jesus Nasareno Dinarangal Panabid nuestro padre Jesús Nazareno, redentor dilu lo